Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda. Amen. At maging sa kanilang pong mga beloved children, magandang umaga po to the whole beloved Almeda family. At sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord po. Sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved preacher, mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubo Nier, amen. At ating pong beloved Ate Vice Nier, praise the Lord. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako, amen, ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito upang ating siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo pinagtipon-tipon muli ng ating dakilang Diyos, amen, upang tayo po ay magpasalamat sa Kanya, mga minamahal. Amen. Aklat na mga awit, kabanata po 100 talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Amen. Tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang pasasalamat, mga minamahal, sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos na ipinagkaloob sa bawat siya sa atin. Tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, binago ang ating mga buhay. Binigyan tayo ng kapayapaan, kagalakan sa ating puso't isipan, higit sa lahat, tayo po ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya bilang pasasalamat, tayo po ay magpupuri, mga minamahal. Amen? Ating pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa pagpupuri, ito po ay mayroon pong kapangyarihan, mga minamahal. May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Kaya dapat po, mga minamahal, kailangan maaga po tayo. Kailangan tayong makasama po sa pagpupuri, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Tulad ng isang puno, ang puno kapag nagpuri, mga minamahal, nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Amen? Kahit kung ang Kristiyano, mga minamahal, ay magpupuri ng taus-puso, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, tulad ng puno, mga minamahal, yung ating lahat na mga karamdaman, mga problema, yan po ay lulutasin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay bago po magpuri, tayo po muna ay manalangin sa ating dakilang Diyos. Itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata. Amen. Praise the Lord. Magkaisa po tayo, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ang malapit noon, sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, malapit noon, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, malapit noon. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit ang bawat yugto ng aming kong pananambahan sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa aming pong mga minamahal mga kapatid, hallelujah, na mabibigyan ng pagkakataong makapagpasalamat sa iyo, malapit noon. Samahan mo po sila sa mga mag-a-assist, sa mga kukuha ng magpapatutuo, malapit noon, sa mga papuring awitin, iaalay ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved adult squad, beloved children's squad, beloved youth and single squad, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Kabagan mo po ang bawat isa sa amin, malapit noon. Huwag na tignan, malapit noon, ang aming mga pagkukulang. Bagkus ang
ang aming mga puso na taos-pusong nagsisisi, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Hallelujah. At sa aming pagbibigay, umalapin na aming kasabong bahagit handog, na patuloy mo pong buksan, umalapin ang pangunaw, kaisipan naman nag-aalinlangan, na patuloy mo kaming turuan, tulungan makasunod sa iyong banal na kalooban, lalong-lalong sa pagbibigay na aming kasabong bahagi ng may katapatan, higit sa lahat, langisan mo po malapin noon, ang iyong banal na salita, malapin, lakipan mo po itong kapangyarihan, maging sa magdadala ng mensahe sa araw na ito, malapin noon, gawin mo pong daluyan ay masaganang pagpapala sa bawat isa, na makakapakinig, buksan mo pong pangunaw kaisipan ng bawat isa, malapin noon, ang iyong mga salita ay tumimunaw, malapin sa aming mga puso't isipan, namin itong ipamuhay sa araw-araw, malapin noon, at sa aming mga minamahal mga kapatid na maglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila para tinumo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. Provide mo po kanila pamasay, kanila sasakyan, at sa pangkalatang dalangin ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan, araw ay di sumikat, patak ng ulan, di malilimutan, sa mga halaman at lupang tigang. Higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang tapat, handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat, natatangi ka, natatanging walang katulad, ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas, mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyo at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y hindi magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat, natatangi ka, natatanging walang katulad, ang katapatan mo'y di kukupat, pangako mo'y di lilipas, mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat, natatangi ka, natatanging walang katulad, ang katapatan mo'y di ko
pangako mo'y dililipat, mananatili hanggang wakas, mananatili hanggang wakas. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula, o hindi nakukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Every day with that is Jesus, sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Don't storm cloud dark in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago.
mananaligan siya. Kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit magyo pa man, maglimang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for that is Jesus, day after day. I live for that is Jesus. Oh, come one day, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where life is resting. Thy loving kindness is better than life. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Ako'y kay Jesus, kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as He commands me, anywhere He leads I go. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, in the shade of His hand, just the shade of His hand. Lay your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the peril. Lord, you put the mountain to raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the cloud, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea born the cloud, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me.
the clouds make them rain, from the rain you make the sea, from the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky, your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Even to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my peace and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My every Lord in the morning will I direct my prayer, and to thee will look up. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Amen. Hallelujah. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel.